Ayan guys, so titimbang natin kung ilang gramo to. So ayan, 390. Ayan, walang daya yan ha, 390. So mamaya yung original na parts titimbang din natin. Okay, so thank you. What's up guys, it's me Ansing TV and welcome to my YouTube channel. Ayan, kung bago ka sa channel pa, huwag kalimutang hit yung subscribe button ito, ganyan din yung notification bell para ma-update ka sa mga bago kong videos. Ayan, so may order tayo ngayon guys, galing ng Shopee. Ayan, syempre bike parts pa rin tayo. So mamaya makikita nyo at ipapakabit natin kung ano nga ba ito. Sobrang gaano. Ayan. Ayan, so tara, buksan natin. Carbon fork. Sobrang gaan. Parang wala akong binubuhat. So, ito yung bottle ng ano, ng alcohol. Mas mabigat pa itong alcohol, guys. Ito din. Mas mabigat pa itong stapler. Ayan, o. Alright. So, tara, buksan natin. Esensya na kayo ha, nasa kaibigan lang ako. Nakisingit ako sa ano niya, sa room niya. Ayan. Ayan. Salamat sa seller kasi balot na balot siya. Ayan. Pagbukas nyo, mayroon isa pa. Ayan guys, so nakarap siya ng styro para secured na secured. Kasi yung mga ano yung binakot sa mga lang. Yan. So, salamat sa seller natin. Hey. Wow, safe na safe talaga. Carbon Lodi. Hoy, nakita ko na. Sobrang gaan niya, guys, parang plastic lang siya. Ayun na. Oh. Excited na ba kayo? Ako excited eh. So, Carbon Lodi. And so check natin kung may mga gasgas. Ito na guys, yung carbon fork na in-order natin. Ayan oh. Carbon na carbon talaga siya. Ayan, sabi nila guys, pagpapakabit mo medyo hindi daw kakasya yung ano dito. Kaya tignan natin mamaya. O kaya sa susunod, kasi hindi ko pa ikakabit eh. So, ang gaan niya guys, carbon of carbon. Ganda. Carbon Lodi. Ayan, so tara guys, kabit na natin. Naka-play na. Okay guys, so kakabit na natin yung carbon fork. Carbon Lodi. Mga carbon para gumaan. Dapat may timbangan din eh, yung before after ng bike eh. Release. May pipa na ako. Yun. Ayan po. Lawa at ang lang yan. Bakit lang naman. Uulong. Adventure 790. Patay ka ngayon, mata ka. Patay ka mata. Oops. Saan yung shop dito? Ito. A few moments later. Ayan guys, so titimbang natin kung ilang gramo to. So ayan, 390. Ayan, walang daya yan ha, 390. So mamaya yung original na parts titimbang din natin, okay? 1.17. Grabe. Oh my God. Grabe naman yan. Ang bigat pala ng stock na... Kasi bakal po ito eh. Grabe. Ayan guys, so ilalagay lang natin yung dati niyang bearing. Sakto naman siya. Wala namang problema. Ayan. So ang ganda talaga ng carbon loading natin. Yung ginagawa ko dyan guys is wala akong helper. Kaya medyo mahirap. Ayan.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Iipitin ko sa yan, sa dalawang pako, legs ko. Wala nga eh. Yung isa kasi nag-video. Ayan, so para sa inyo to guys. Para lang ma-video ko. At kung gusto nyong gayahin, ayan, DIY lang guys. Hindi nyo kailangan magpagawa kasi mas alam nyo yan kaysa sa mekaniko. At least mas maganda pag kayo yung gumagawa para walang problema. Ayan, less gastos pa. Oh. Wala na akong pinamerienda. Sarili ko lang pinamerienda ko. Tsaka yung cameraman ko, yung pamangkin ko guys. So kung mapapansin nyo pala yung sa may lalagyan ng skewer niya, skewer, ay may pina kill ba yung tawag doon? Hindi na kasi grind eh. Ayan, so na may lalagrihin pa natin pala. Ayan, so iniisip ko. Ayan, oh. So ang dami kong ano dyan guys. Tagal kong ginagawa. Mas maganda kasi pag kayo para next time, alam nyo na. Kasi puputulan ko yun, masyadong mahaba. Ayan. Ayan guys, so puputulan ko na. So, parang makunat naman siya na matibay. Kaya walang problema. Sa mga nag-aalangan siya na bumili ng carbon fork. Yang, di ko alam kung anong tawag dyan sa nilalagari ko. Ay, comment down below kung anong tawag dyan. Ayan. Steerer tube. Parang ganun nga guys, parang steerer tube yata ang tawag dyan. Ayan. So, parang plastic siya na PVC pero hindi. Talagang fiber. Gawa sa carbon fiber guys. And then mamaya makikita nyo yung gagamitin kong di ko alam, expander o yata parang ganoon, expander nut. Ayan. So lagarin lang natin guys hanggang sa matapos. Ayan, okay. So ayan, ilalagay ko na naman as usual, mag-isa lang. Ayan, so saktong-sakto siya talaga, oh, ang ganda. Ayan, so sakto lang naman sa headset kasi ayoko yung masyadong mataas na headset. Oh, yung cockpit ko kasi parang gusto ko naka-aero dapat talaga. Ayan, nililinis ko dyan guys para mas maganda. And then lalagyan ko ng konting grasa. Actually, dapat pag carbon fiber yung nilalagay, may carbon paste din dapat na ilalagay mo dyan. Kaso wala akong nabili kaya ang nilagay ko na lang dyan is grasa. Pwede lang naman at least may pampadula siya kahit papano para hindi, para mas maganda yung ikot niya, parang ganun. Carbon paste dapat yung ilalagay dyan. Ayan guys. So napakahirap talaga, dapat talaga may sidekick kayong gumagawa. Pero okay lang naman, hindi naman masyadong mabigat. Medyo natagal lang ako ng konti kasi nga mag-isa ko talaga. Mag-isa kong gumagawa. So guys, ito yung ano, ang tawag dito ay expander. Ayan. So once na ito yung mag-expand, magpapa-expand. May lock din siya dun. Kailangan ilagay nyo muna to ha. Tignan nyo yung space ng sa gitna ko. Ayan. At dito siya guys ha. Ayan. Ayan natin dyan. Magpitan. Mamaya na natin, mamaya na tayo mag-ipit guys, lagyan naman natin yung ano. The balong? Oo. Yan. Sige. Okay lang. Hindi, tapos na. Yan guys, so... Ayan, sumakto siya. Alright. So bali ito, i-add mo to. Magiging 30k na talaga. 30k na. Okay guys. Kailangan nating i-pag-grind itong nandito.
sa pagkabilaan niya. Ito guys, ito yung problema oh. Itong magkabilaan na yan oh. Ano kasi tumatama sa may skewer. Ito. So kailangan talaga mag-grind dyan kahit konti lang. Yun, pasok na siya. Pag-grind mo. Kaya guys, kikil na lang, kikil. Sige, matatakpan din lang yung ano, lock. So yung part pala na yan ay ano, bakal o alloy. Ayan pala eh. Nalalock na yan. A few moments later. Pinakita kanina yung pagkabit, kinabit ko na ulit. Okay, sakto na siya. Pero tingnan natin mamaya ha. Kung sasakto yung disc brake, no? Ayan. So, ang mechanics pala nito, once na natulak ito, bubuka ito, no? Bubuka siya. Ayan. Ito muna natin, no? So may correct torque ano to ha. Sentro yan siguro. Okay, so bitaw mo. Carbon load eh. Sentro po nasa natin. Ano ko po? Remedyo naman to. Ano ko po? O, tanggalin natin tong ano. Ito. So guys, ito, hindi na kailangan itong bracket. No? Kapag ka ikakabit nyo, hindi na pwede itong stock na tornilyo dito. So ang ginawa ko, kinuha ko yung tornilyo dito. 7 lang to guys ha. Yan, 7. Yan, kabitan natin. Okay siya. So far so good. Wala namang problema. Ayan guys, so natapos na natin ang pagkabit ng carbon fork. Ayan. So, ito na siya. Titingin natin. Carbon loady. Ayan guys, so ito na yung overview ng bike natin na si Tosic Chester. So, ang pangalan niya ay Saber. Ayan. So, simple lang siya guys. Di ba? So, carbon loady. Lodi, sana nga magtagal yung carbon fork ko. Pero iingatan natin. Ang problema ko lang guys, itong cable natin. Medyo wala siyang kasama kasing ano, bracket dito na nakalagay. Kaya hindi ko alam. So ayusin pa natin yan. So far so good. Ang mga na binago ko lang is yung tornilyo dito guys. Ah. Yung size niya 7. So kinuha ko nga dito. Wala akong makita. Gusto ko lang ikabit eh. Ayan, tapos nag-grind natin yung banda dito guys. Okay, so gumaan siya ng konti. So far so good, that is gumaan, di ba? So ayan na yung bike natin guys. Ayun nga pala, dahil ayoko magasgasan tong carbon fork ko. So yung speedometer ko guys, ay yung sensor niya nilagay ko sa likod. Ayan, dito ko na nilagay. So abot naman pala siya, pwede siya. So, para hindi siya magasgasan. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, guys. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako gagawa ng mga ganitong upgrades. Ayan. So, marami pa tayong upgrades dyan. So, ang may iwan na siguro dyan yung frame. Okay. So, ang next project natin siguro, guys, is last but not the least, aero. Aero drop bar. Pero matagal pa yan. So, magaan kasi yan eh. Yung mga mabibigat lang yung ano natin. Okay, so halika dito. Pitik. Pitikin mo nga, Lodi. Ayan. Carbon, Lodi. Ayan, guys. So, maraming salamat sa panonood ninyo. So, antabay lang sa mga bago kong vlogs. So, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. It's me, Ansing TV.